Isa pa kasi so katapos na natin dito sa Santa Adia sa ano. Tanas High School Elementary sa Tilio natin. Ano natin buto nun. So dito naman tayo ngayon sa Santa Ana rin. Lupax 1. Ito. Bali binaklas na rin nila to. Ayun o. Kasi nga gumagalaw tayo yung ito yung binaklas nila. Ito ngayon ang putol. So bili tayo ng pyesa para may kapit natin. May kamahaling nga lang yan. So bali ito na siya mga kasuwal yung nabili ni sir. Ito na ipapalit natin. Ito na ilalagay natin. Dito to. Yan. Pabili pa tayo ng pyesa. So lalagay kapitan natin siya mga kasuwal. Ayun siya mga kasuwal. Bali sisitap na natin. Ibalik na natin lahat. So ayun subukan na natin siya ngayon pandarin. Ayun siya ito dito sa patayan nila sir. Okay na sir. Ayun, salamat din. Ayun, natapos din natin yung ginawa nating overlock. Ayun. Kaya sabi ko sa inyo, okay lang yan kahit paklasin nyo para matuto kayo, walang problema. Basta kung kailangan nyo ng rescue, dito lang naman ako, walang problema. Hindi ako katulad sa ibang mekaniko na pinalikot na saka nagagamit. Okay lang sa akin yan kasi ako rin naman nagbibigay ng share sa inyo para matuto magkalikot. Kaya okay lang sa akin, kahit kalikutin nyo yan. Yun, hanggang dito lang. Salamat kayo sir. Shout out dyan kayo sir. Salamat sa tiwala sa paggawa ng makina niya.